Maraming ang binago ang pandemya sa ating pamumuhay. Ang mahabang panahon ng pananatili sa loob ng bahay na epekto ng lockdown ay naging sanhi ng kawalan ng physical activities at pagtaas ng food consumption ng mga tao. Dahil dito, tumaas ang mga kaso ng diabetes sa bansa. Ngayong Diabetes Awareness Week, ano nga ba ang importanteng malaman upang maiwasan ang sakit na ito? Dito sa Pilipinas ay more than 5 million na po ang known diabetic at ganoon na rin po ang dami. Halos 5 million na rin po ang diabetic ang mga pre-diabetic, no? Na hindi na alam sila po ay meron na palang sinyales or simptomas ng diabetes. Yung pagkakaroon po ng mataas na blood sugar sa katawan po ng tao ay dahil po sa problema natin, isa po sa pinaka-importanting hormones sa katawan natin, ang tawag po dito ay insulin. Ito pong insulin po ito ay pinuproduce po ng ating pong lapay or pancreas po natin. Pagka daw nakababad po sa maraming asukal ang katawan ng tao po, lalasunin daw po nito ang ating pong mga cell sa katawan po natin. Mabubulag tayo, panlalabo ng ating paningin, problema sa puso, atake sa puso, fatty liver, very common among diabetic person. Yung pong kidney failure, masisira pong kidney po natin. Yung po mga naging sterile or baog, no, hindi po makapag-produce ng maganda pong pudla dahil nga po sa mataas na blood sugar at yung po mga sugat na matagal gumaling, eventually po ay napuputulan po ng extremities. Yan po ang mga komplikasyones po ng diabetes. Ano po ba ang mga sinyalis po ng diabetes? Yung biglang pangangayayat po pero hindi naman po nagda-diet. Number 2, yung mga unexplained weight loss ang tawag doon. Number 2, ihi ng ihi. Hindi na po makatulog sa magdamag dahil nga po 4 or 5 times umiihi. Inom ng tubig, uhaw na uhaw. No? Uhawin po yung pasyente at laging gutom. Laging gutom po, maya-maya po ay gutom na naman. Ngayon po alert level 1 tayo, medyo maluwag po ng konti. Pwede naman po tayong lumabas at maglakad-lakad po, mag-jogging sa mga plaza. Yung mga ganun po, pwede po tayo, sa bahay na mismo lang, sa bahay, sa garden lang po ninyo, pwede po tayong magsumba dyan. Pwede tayong sumayaw para po tayo ay ma-burn po yung mga sugar po sa ating po mga kinain. Yung pagkain, malaki po kasi ang relasyon ng pagtaas po ng blood sugar sa ating kinakain. Kung tayo po talaga ay grabe, bandihado ang kanin, mahilig sa ice cream, chocolates po, ano pa ba, yung po mga delicacies. Tayong Pilipino kasi, di ba? Ano tayo sa mga delicacies mo? Mga sinukmani, biko, palitaw, ginatang bilo-bilo. Ang dami masasarap na pagkain kasi sa Pilipinas po talaga. Pero dapat po talaga in moderation. Ang importante po dito ay proper diet. Prevention is better than a pound of cure. Yan po ang pinaka-importante po sa panahon nito dahil mura po ang prevention kumpara po sa curative. Kung sakasakali po may mga sinyales na po tayo, magpa-check up na po sa paborito ninyong family physician.